Welcome to my channel. Enjoy watching.
Salvi at Josie, ang Belo ay nagbibigay diin sa inyong pagtitiis at pagsuko ng sarili sa isa't isa. Naway mabuhay kayo sa pagkakaisa at pagsasakripisyo sa pagsisimula ng bagong mundo sa inyong buhay mag-asawa, ang pagbibigayan at pagkakalooban ng sarili. Ang kordon ay tumutukoy sa mga taong na nangangatuhan ng dalawang bagay. Isang bagay na dapat dalhin at isang bagay na nagbibigis sa mga nagdadala. Ang laso ay sumasagisa ng pagbibigay kulay sa buhay ng mag-asawa. Naway magkulay at maligaya ang inyong pagsasama dahil sa inyong pagmamahal sa bawat isa na pinanagpila at pinagtibay ng pag-ibig ng Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Sa inyong bawal sa kahirapan ang kaginawaan ngayon magmula sa walang hanggan. Amen. Ang Espiritu Santo ay siya nawang magdulog ng pagmamahal at pag-umabaw sa inyo ngayon di magmula sa walang hanggan. Amen. At kayong lahat na nagtitipon dito ay pagpalain nawa ng makapangyarihang Diyos ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mayo kayong tanggay ang kapayapaan upang ang Panginoon ay mahalin at kayo'y paglingkuran. Salamat sa Diyos. Sa muli, nagagalak akong ipakilala sa inyo at bagong mag-asawa sa ating sambayanang Kristiyano, sina Mr. and Mrs. Rizalde and Josie Esparagosa. Congratulations. And ladies and gentlemen, DJ, music please. Look at that. Simple but sweet. What you gotta do? Here we go. Sino ba ang pambato mo? Alam ko meron ka pa sa isip. This, with distinct pleasure to introduce to you the very reason why we are all gathered here in Real and Melina, presenting our dear bride and groom,
Akala niyo po ba ganun-ganun lang yon? Nako, bilang kapalit nun, pwede po ba namin makita ang inyong longest and sweetest kiss for today? Gusto po ba ninyo yon? Ang kanilang kiss for today, yes or yes? Sir Ma'am Josie, hanggat hindi namin naririnig or hindi ninyo naririnig yung one, huwag po kayong titigil sa pag-kiss. Sir Rizalde, please do the honors to kiss your Mrs. Esparagoza. 10, 9, all together, 8, louder, 7, 3, 2, 5, 4, 3, 2, wag po muna ninyong titigilan yan. Palakpakan po muli natin. Esparagoza family, Nocado family, and 1. Palakpakan po muli natin, ladies and gentlemen. At batiin po natin sila ng may malakas na pagbati. Yung pinakamalakas po na sigaw ha, ng mabuhay ang bagong kasal in 1, 2, 3. Look at that. Ready, ready si Sir Rizalde sa ating mga after party. Ma'am and Sir, you may now visited. Dear friends, as we promised po, nasa first part po ang ating lunchtime. Kailangan lang po nating unahin yung mga kailangan pong i-capture for the same day edited film. Huwag po kayong mag-alala, lahat po ng hinihintay will always worth the wait. Dahil mamaya po, as we end the celebration, meron po tayong chance na makakuha ng major prizes natin na 1-5! Palakpakan naman natin ang ating dear bride and groom. We have 5 lucky winners to receive 1-5. Malay po ninyo aruga at gumabay sa ating beautiful bride. Walang iba kundi ang kanyang dad, ang kanyang papa. You will be hearing the music, you will be in my heart as we present to you the father and daughter dance. A round of applause. Sir, dito tayo sa gitna. Ladies and gentlemen, hindi pa po ito pantumina ng couple natin. Isa po ito sa pinaka-importanting sayaw nila. This will be a love song. Because as the saying goes, it takes two to tango. You will be hearing the music, Perfect by Ed Sheeran, as we present to you the first dance of our couple as husband and wife.
Marvin sir, you may now be seated. Aayusin lamang po ang inyong upuan in preparation for the pictorial per table. Ladies and gentlemen, as we promised, tayo po ay magla-lunch na. Please go correct. Ninang Mauro and Ninang Maricel. We still have more from our dear Ninangs and Ninongs. Look at that! Ang mga kamadi as yung kapatid din, nag-share din sa inyong blessing. Thank you so much po. Maraming salamat po. Masigabong palakpakan, ladies and gentlemen. Ma'am and sir, picture po muna tayo. Doon po tayo sa side. And ito po ang ating photographer. Baby, dito ka muna. Ninong sa Ninangs, halina po tayo. After po nito, si bride and si groom naman ang magpapantumina. Ayan, lahat po ng kasiyahan natin, lahat ng generosity po natin, mabibigay po natin yan. Lahat po yan para kay Sir Zalde and Ma'am Josie. The support, of course, ng ating dear bride and groom. Halina po tayo, Lozano family, Soria family, Noora family, Esparagoza family. Lahat po ng blessings po na yan, mapapaduman man po kay Zalde and Josie. Abangan niyo po dahil after this po, messages of the Ninongs and the Ninangs. Inuna lang talaga natin ang lunch time, followed by the pantomima, and then messages na tayo. Ladies and gentlemen, sa mga bisita na po, madya na po kami ang kamo, mga taga San Fernando, Barangay Biberon. Nagagawa ko ito kasi mga taga barangay ko eh. Thank you so much. Wow!
ate, alam mo na yung reason. Dahil sa pagsakripisyo nyo, medyo natagalan yung wedding nyo. Yung kinoconsider nyo din yung mga bagay na sitwasyon ng bawat pamilya. Ayan. Sa tagal yung pagsasama, sa Ito ay hindi lamang tungkol sa pangako na yung dalawang gagawin, kundi sa pagbuo ninyo ng isang masayang pamilya. Cheers sa iyo, Kuya Saldi. Umayo ka at magpakarami. Si